Hello guys. So for today's video ay magkakaroon na naman tayo ng tutorial regarding dito sa aking motorcycle. So dito sa aking motorcycle guys ay ayaw mag-start. So alamin natin kung anong problema nitong motorcycle na ito. So of course, ayaw mag-start guys. So may kinalaman yan sa ating starter. Okay? So dito sa ating starter guys ay mayroon tayong apat na electrical components. No? So ano yung mga apat na electrical components guys? So mayroon tayong tinatawag na battery. Okay, battery. Then the starting relay, the push button switch, okay, to energize the starting relay, and of course the starting motor. Okay, so ang problema ko ngayon guys ay ayaw mag-start ng aking mot-mot. So actually guys, na-discuss ko na ito before doon sa aking previous video about sa starter ng ating motorcycle. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel ay uulitin ko na lang ulit yung discussion, no? So bago po yan, let me discuss to you the working principle of the starter. Okay? So from the battery, okay, so from the battery, pupunta yan dito sa ating ignition switch. Okay? Pupunta yan dito. Then after nyan, pagka-switch on mo nito guys, okay, madi-distribute na yung ating supply dito sa mga individual electrical accessories. Tulad ng busina, tulad ng headlight, tulad ng flasher, okay, tulad ng stoplight, and also the starter ng ating motorcycle. Okay, so ngayon guys, ang nangyayari dito guys, kahit na anong press ko dito sa aking starter ay wala itong push button switch ko, na wala talaga siya rito. Kasi dapat yan, kapag pinares mo na ito guys, ay may energize na yung ating starting relay. So ganito po ang working principle niyan guys, no? So from the ignition switch, okay, pupunta yan dito sa ating push button switch, and then pagka-press mo nito, so this is a normally open contact. So pagka-close mo niyan, or normally open switch, pagka-close mo niyan, pagka-press mo, magko-close yan, and then i-energize niya itong ating starting relay. Okay, ito nandito na to. So pagka-energize ng ating starting relay guys, okay, alam niyo yung dalawang contact na ito, yan. Yung dalawang terminal na yan guys, pagka-energize ng starting relay mo, magko-close yan. Okay, so pag nag-close yan guys, i-energize niya ngayon yung ating starting motor na nandoon. Okay, so mag-start na yung ating motor cycle. So ang gagawin ko guys, so i-check ko muna ang aking battery. Kung yung battery ko ba ay may enough voltage to supply the motor, or baka kulang na, or wala na siyang, or na-drain na yung ating battery. So wala akong multi-tester, wala akong multimeter, so gagamitan ko na lang siya ng long nose or kahit na anong metal, kasi isi-short ko itong terminal na ito, itong nandito. Okay, kasi alam naman natin guys, no, so itong dito sa dalawang terminal na ito, mayroong isang terminal dyan na connected directly dito sa ating positive terminal ng battery. Okay, so kapag na-energize ang ating starting relay, magkuklose yan, then yung isang terminal connected directly doon sa ating starting motor. So meaning to say, kapag ito ay nag-close, ibig sabihin mag-i-start yung ating motor cycle. Okay, so ganito na lang ang gagawin ko, wala naman akong multi-tester, so i-short ko na lang ito. So kapag nag-start ang aking motor, ibig sabihin okay ang aking battery. Alright, so i-switch on natin yung ignition switch para umandar yung ating motorcycle, and then ito i-bypass natin guys, no? I-short natin, no? Tignan niyo buti guys. Ayan. So ibig sabihin guys, okay yung aking battery. Okay? Kasi so i-connect ko to, i-number ko to, supplying the motor, ay nag-start naman siya. So ibig sabihin wala tayong problema sa ating battery, at wala din problema doon sa ating starting motor. Alright? Then the second one, okay, na i-check natin. Okay, so patayin muna natin guys.
Tayo muna natin ha. Okay. So ngayon guys, kailangan natin i-switch on to guys para magkaroon ng power yung ating ignition coil para umandar yung ating motorcycle, no? Kasi kung hindi mo i-switch on yan, so under yung ating motor, yung ating starting motor, pero hindi mo mapapandar ang makina kasi nga wala tayong spark plug. Alright, so walang kuryente yung spark plug kasi nga wala tayong power na pumupunta doon sa ating ignition coil. Okay? So ngayon guys, pwede rin natin gawin yan, pwede rin natin i-check as long as umaandar yung starting motor mo, then okay ang battery. Okay? Ayan o. Ayan. So kung naririnig nyo, yung tunog na yon, ibig sabihin yan guys, sinusupply niya yung motor. Alright? So wala tayong problema sa battery, wala tayong problema sa starting motor. Okay? Then the second one na dapat natin i-check guys is yung ating push button switch, no? So mali natin kasi baka itong push button switch na ito guys, kahit na ipine-press mo siya, although pressing this push button switch, mali mo hindi siya nagko-close, no? Ibig sabihin, pag hindi na-close yan, hindi mo may energize itong ating starting relay. Kapag hindi na-energize ang starting relay, hindi magko-close yung ating normally open contact, hindi niya ma-energize yung starting motor. So kailangan i-check natin kung meron ba siyang putol or hindi ito nagko-close. Okay, so ang gagawin ko guys, gagamit ako ng test light. Okay? Or kung gusto mo, pwede ka rin gumamit ng multimeter. So i-measure mo yung continuity kung meron bang putol or wala. Since wala akong multimeter, ito na lang ang aking gagamitin guys, no? Itong test light. So this test light is powered by 12 volts, no? So ito, so this is the negative terminal. Okay? At ito naman, this is for the positive terminal. So ilalagay ko ito sa negative terminal ng aking battery. Ayan. Then kapag ito dinikit mo sa positive terminal, ito iilaw tong valve natin dito. So meron siyang valve. So meaning to say meron tayong supply voltage. Okay? So ilagay natin sa positive terminal. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan guys. Ayan. So ginawa ko to guys para i-check ko lang kung hindi ba busted yung aking valve na nandito sa loob, no? So ngayon, aalamin ko kung mayroong voltahe dito sa aking starting relay, no? Na galing doon sa aking push button switch. Kapag ito guys umilaw, meaning to say, while pressing the push button switch, ang ibig sabihin nun guys, meron tayong power na napupunta dito. Okay? Pero kapag ito hindi umilaw guys, ibig sabihin merong putol dyan, somewhere dito, from the push button switch, papunta dito. Hindi natin alam kung saan, okay? Hindi natin alam kung saan. Pag hindi umilaw, okay, while pressing the push button switch. Ngayon, so ilagay ko ito. Then, ayan, no? Kung nakikita nyo guys, kulay yellow. So, yung kulay yellow na yan guys, once na pinress mo yung push button switch mo, dapat magkakaroon yan ng 12 volts. Okay, coming from the positive terminal ng ating battery. Pero hindi ko siya ma-press kasi hawak ko tong cellphone na to. Be, pakiano nga Be? Pakipindot mo nga yung yung starter. Ayan guys, no? So ito, ayan. Ayan guys, nakadikit na siya guys. So check natin mabuti yan. Nakadikit na guys, no? Ayan, so kapag pinindot natin yung ating push button switch, yung push button switch Be, pakipindot mo. Sige, pindutin mo. I-press mo lang. Ayan, di yan. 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 Pindutin mo. Ayan guys, no? Pindutin mo. Ayan guys, no? Wala, no? Kasi hindi pa siya dumikit, no? Idikit natin mabuti. O, pindutin mo, Be. Pindutin mo. Hindi pa pala nakasusi. Isusi mo, Be. Susi. Nakasusi. Isusi mo, Be. Yan. Clockwise. Clockwise ba yun? O, tama. Clockwise. Yan. Then, huwag mo nang pindutin, tingnan lang. Ayan guys, no? So kapag pinress mo yung push button switch guys, kung merong mang putol doon from the push button switch papunta dito sa ating starting relay, ibig sabihin yan guys, hindi ito iilaw, no? Pero kapag yan umilaw guys, while pressing the push button switch, ibig sabihin yan guys, okay yung continuity ng linyada. Sige Be, paki-switch mo. Pindutin mo. Sige, pindutin mo. Press mo lang, yan. I-press mo lang. Ayan guys, so yan, umiilaw siya guys. So meaning to say guys, yung ating 12 volts guys, while pressing the push button switch, ay
ay meron dito. So, ibig sabihin ay energize siya yung ating starting relay. Okay, bitawan mo na. Ayan. So, wala tayong problema sa starting motor. Walang problema sa battery. Walang problema sa push button switch. No? So, obviously, ang problema natin dito guys ay yung ating starting relay. Okay? So, marahil itong ating starting relay guys ay na-energize nga siya, no? Na-energize siya. Kaya lang, hindi nagko-close yung normally open contact na ito. Okay? So, ulitin ko guys ha. Ang working principle ng ating starter guys. Okay? So, itong battery natin, pupunta ito sa ating ignition switch. Okay? Sa ignition switch. Then, pagka-switch on mo nito, pagka-switch on mo niyan, madidistribute yan sa mga individual accessories natin. Okay? Kasama na itong ating starter. Okay? Pagka-press mo nito guys, pagka-press mo niyan, iikot yan, close loop lang yan, pupunta yan sa susuplayan niya ngayon yung ating starting relay. So itong kulay na yellow na ito guys, galing yan sa push button switch mo. Okay, galing sa push button switch. Ngayon pagkapindot mo ng push button switch, may energize dapat itong ating starting relay, and then pag na-energize yan, itong normally open contacts natin na ito guys. Okay, yung isang contact dyan guys, connected directly sa battery. Okay, yung isang contact dyan guys, connected directly dun sa ating starting motor. Pag na-energize itong relay, magpo-close yan. Pag nag-close yan, then, i-energize niya ngayon yung motor. So, ganyan lang kasimple ang principle ng ating starter. So, pero meron tayong best way dito guys, no? Para maayos tong ating, itong ating starter. So, ang gawin mo guys, tanggalin mo itong starting relay mo, itapon mo, tapos bumili ka ng bago. Okay? So, thank you and God bless.